Inalala ang siyam ng mga sundalong pumanaw noong March 29 matapos mag-crash ang dalawang Black Hawk helicopters sa Fort Campbell, Kentucky. The 9 soldiers who boarded the 2 HH-60 Black Hawk helicopters on March 29th represented the breadth and diversity of the United States. 8 men, 1 woman, from all parts of the country, united by a common bond of service to others. They had pride in their competence, were well-trained, and had a deep and abiding sense of commitment to their mission. Kabilang sa mga namatay ay 2 Pilipino, ang 27 anyos na si Sergeant Isaac Gayo ng Los Angeles at ang 23 anyos na si Sergeant Emily Bolanos ng Austin, Texas. Dumalo sa memorial ang kanilang mga pamilya. Ang iba galing pa sa Pilipinas. Ipinakita ang isang video kung saan in-interview ang kanilang mga kapwa-sundalo na ikinwento ang kanilang mga alaala kasama ng kanilang mga mahal na kaibigan at katrabaho. Ito ang sabi ng isa kay Sergeant Gayo. He was our brother. We actually progressed together in the aircraft, and I was new to medevac, and just learning hoist with him was really fun. We had a lot of hours spent in the back of the aircraft together. We turned wrenches together every day, day in and day out, and he's just a good guy. Sergeant Bolanos, wow, what a firecracker. She was always making food, you know, always feeding people here at the hangar. She was really proud of her culture, and we really embrace that. Magkakaroon ng funeral service para kay Sergeant Gayo sa Los Angeles sa darating na linggo. Nag-migrate sa Amerika si Gayo, 10 taon na ang nakakaraan. Nag-enlist siya sa U.S. Army noong 2019. Inaalam pa ng mga otoridad kung bakit nag-collide ang 2 helicopter sa gitna ng kanilang night training exercise. Para sa TFC News, Henny Espinosa, ABS-CBN News.